Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wow! It's a money cake worth 3,000 pesos. Isa na namang araw ng galak, pag-asa at ngiti ang hiyahandog natin sa barangay Baliwag Nuevo, Minalabak, Camarines Sur. Hi mga ka-travel babes, this year Kuya Babes, Gistone Lancero ang Mama's Boy Vlogger ng Camarines Sur, kasama ang JFS Petals and Services. Ako muna ang inyong magiging surprise ambassador. And for now, I'm a little bit excited para surprisahin at i-welcome ang ating prinsesa na si Miss Arlene sa kanyang legality age. But before that, tignan na muna natin yung mga inandang sorpresa ng kanyang mga kapatid, katuwang ang JFS Petals and Services. Meron tayong fresh flower bouquet na galing sa JFS Petals and Services and a money cake with 3,000 pesos at mga BTS staff toy kasi alam naman natin na si Miss Arlene ay mahilig sa BTS. And meron din po siyang hot hair bubble balloons with chocolates, 18 pieces young burger, mga mixed kakanin, at 1 tray ng barbecue at 2 boxes of Green's Pizza. Para ako na mismo ang nagugutom at natatakam sa sobrang dami pig-prepare ng JFS Petals and Services na requested ng kanyang mga mababait na kapatid. Talagang mapapasana all ka na lang talaga. And for our social media account, please like and follow our social media on Facebook, Instagram, at YouTube channel at JFS Petals and Services because we just don't create, we captivate. And to promote my social media account, please do like and follow my Facebook, Instagram, at my YouTube channel at Gistone Lancero. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara dayuin natin si Miss Arlene para bigyan siya ng kakaibang saya at sorpresa. Everyone, so nandito na po kami ngayon. Kasama ko po ang aming GFS Petals and Services team. Ayan po, medyo camera shy po yung si Sir George. Ngayon po, susurprisahin na po namin si Miss Arlene ngayon and hindi niya po alam na magkakaroon po kami ng prank sa kanya. Kaya tara, samahan niyo kami. Kaya mo? Arlene, pregnant po Hello po. Sige po si Arang po ni Miss Arlene Peñol po. Ay, hindi po. Yang Uncle, si Arlene Pinyol daw po. Arlene Pinyol daw po. Si Miss Arlene po. Si Miss Arlene po. Ay, si Miss Arlene po. Ay, hello po. Kani po, sinadideliver po ng cake. Kaya po kayo alisan di pa Batangas na po. Di po kayo aram kung sisi ang name kayo ito. Baka po family relatives niya po. Kung padala lang po siya ng cake, doon po. Pero po may balance po ng 385 pesos. Sabi daw po, magbigay na lang daw po dito po. Dito na lang daw po yung kulang. Okay lang po? Okay lang po. Sige po. For documentation, okay na po magpa-picture na lang po. Nakasama po yung cake. Sabi daw, nag-request po kasi na okay lang daw po. Sige po. Tara po. Mara natin. Alin ba? Ha? Yung yung pambayad po ngayon na po. Or mamaya na lang. Sige po, follow niya na lang po. Sige po, dito muna po tayo. Sige po, dito muna po tayo. Sama ko na po ito.
Sama ko na po ito. 18 na din po, no? Ngayon po, ito po yung ano namin. Awalan po kami ng cake. Ng cake po. Lagot. Ayun po na. 380 lang sa ano, exact amount lang po kayo? Sakto na lang po para po. Ay, dito ka na po, dito ka na po. Okay lang po magpa-picture na lang po sa iyo. Opo, requested po kasi yung ano. Ano po ang celebration niyo po? Bakit po ano? Ah, di po mo, seryoso. Ikaw po yun. Ah, okay po. So, makikain po kami mamaya. Sige po, kain muna po tayo. Ah, sige po, yung live muna po sir. Ikaw po yung ano po, daddy? Si mami mo? Wala! Ay, yun si mami. Ang ganda naman ni mami. Ah, sige po. So, birthday niyo pala ngayon. Wow, ang dami niyo naman po. Ano, ang ganda po ng place niyo. Ayan, sige po. Sige po, may gunay lang po. Ano po yan? Michael! Si Mama. Kunin ko lang po yung ano. Ate. Okay na po. Okay na po ito, daddy. Ah, sige po. Ay, ma'am, pakuha na lang po. Kuha lang po ako ng resibo. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Namang BTS. Hindi ka naman sa BTS eh. Yes, once again, happy birthday Miss Arlene. Sana naman nagustuhan niyo yung pa-surprise na yun ng mga kapatid mo. And for that, bibigyan ka namin dahil ikaw yung reyna ng araw na to. Ikaw yung prinsesa namin. So meron kang happy birthday sash from JFS Petals and Services. Yes naman. Parang nanalos po siya ng pageant, di ba? Saktong-sakto naman po yung ano po yun. Wow. So ngayon po, bibigyan ko po sa inyo yung ano po. Siyempre hindi makukumpleto ang isang prinsesa ng walang flowers. Parang feeling ko ako po yung naging escort. Parang po ako po yung naging escort po ng inyo pong libo. Okay lang po ako maging escort ha? Nakala po? Ah yes, ako na po yung maging escort mo. Okay lang po? Yes naman. So ngayon po, meron ka pong customized mannequin and you have hot air bubble balloons and mga BTS kasi alam daw po namin at requested daw po yung mga kapatid na magkaroon po kayo ng mga BTS staff toy. So very sweet naman yung kapatid niyo po. So ano po yung masasabi niyo po? Na ano po? Ayun, Thank you po. Maraming salamat. ayun po, yung may mag-video call po tayo ngayon. Thank Kaya you! pakita natin yung ano. Ay, ito po yung mga nag-surprise po sa kanila. Yes, so thank you po. Ako po yung maniligaw. Ako po yung maniligaw ng kapatid niya po. So ngayon po, bibigay po natin yung hot air bubble balloons. Wow! Wow, ibang-iba yung pag-prepare ng JFS Petals and Services. Na-requestan ng iyong mga kapatid kasi meron kang hot air bubble balloon at with chocolates. Iba talaga yung sweetness ng mga kapatid. Ibang-iba. Kaya sabi ko nga kanina, mapapasana all ka na lang talaga. And you have a BTS stuffed toy na kumpleto, yung 7 na BTS. Kasi alam po namin na mahilig ka po sa BTS. So parehas po tayo mahilig po sa K-pop. Yes po. And then ngayon po, mag-request na lang po tayo ng message po sa mga kapatid na nandito po. Sino po yung mga kapatid? Mama't papa lang po. Ah, sige po, request na lang. Yung mama papa na lang po ng mag-message. Dito na po kay mami. Dito na po kay mami. Very emotional si mami, kahit sino naman po talaga na ma-surprise ang anak nila. Ganito kaganda. Ay talaga po naman maiiyak naman po. Talaga dito po kay mami at talaga po. Dito na po kay mami. Kaya po yagi na po si princess po natin. Minsan lang po itong birthday na po. Ay, isang hag na lang po. Isang hag na lang po sa inyo pong prinsesa. Happy birthday! Sana maging mabait. Lagi mabait. Yes po, dito ko na po mami. Tapos ikaw naman po daddy. Ate kayo na. Thank you ng marami. Daddy, ano na naman po yung message niyo po sa inyong yung prinsesa niyo ay
ganap ng dalaga at sobrang ganda naman po talaga. Happy birthday natin. Hangad ko na sana maraming pang birthday ang marating. Yes naman, very sweet naman si Daddy, kaya sana all naman talaga is kumpleto yung pamilya at very mapagmahal. Kaya yung mga messages ng mga ano mo, yung speechless yung both parents mo, kaya kailangan mo yung i-treasure. And Narito lang kami. yes naman po. And syempre naman, hindi naman po makukumpleto itong surprise namin sa inyo kung hindi po nagpadala din po ng hot air bubble balloon po. Para po sa parents naman ito. Ayan, kasama naman po sa inyo po. And then nagpadala din po pala ng sulat yung mga kapatid niyo po. Galing po kay Ate at Kuya Yet, Ate Jen, Ate Lynn, Kuya Lando, Kuya Bonog, and Kuya Philip. So babasahin ko lang po on behalf of them po. So Arlene, surprise! Happy 18th birthday, Arlene. Today on your birthday, we pray for your dreams to come true. May each minute of your life filled with happiness and love. Thank you, and you get less annoying as you get older. Just kidding. Tama na ang English with a smiley face. Basta happy birthday sa'yo. Sana kahit malayo kami sa'yo, konting sorpresa na ito at napasaya ka namin. Napasaya ka namin. Pasensya ka na kung hindi kami nakapunta dyan. Alam mo naman ang sitwasyon ngayon. Basta lagi mong tatandaan, narito lang kami para sa'yo at para suportahan ka. Salamat din sa pagsasakripisyo mo. Pati po ako naiiyak na. Very emotional po ang ating debutan po natin ngayon. Salamat din sa sakripisyo mo at ipagpalit ang syudad at manatili na lang sa probinsya at makasama ng iyong mga magulang. Salamat sa sakripisyo mo, kasabi ng iyong mga kapatid. Bawasan na lang daw ng tigas ng ulo at alagaan ng sarili. Sila mama at papa, pati na rin ang tindahan kasi para sa'yo yan. Always remember that we are always proud of you. Again, happy birthday. We miss you and love you. From your ate and Kuya Ate Yen, Ate Jen, Ate Lynn, Kuya Lando, Kuya Bonog, and Kuya Philip. So, ano mo naman masasabi mo sa mga kapatid mo po na live po tayo napapanood po through sa video call? Thank you, I love you. Very emotional po yung debutan po natin. Kahit sino naman po ata na ma-surprise ng ganito kaganda from JFS Petals and Services, talaga naman po talaga magiging emotional. And then, ngayon po, kakantaan po ulit natin ng happy birthday with yung cake na din po. Then po sa loob. So ngayon, nandito tayo sa venue kung saan ginanap yung birthday ni Miss Arlene sa 18th birthday niya ngayon. So ngayon po, para naman makumpleto ang birthday niya, hindi mawawala yung pagkanta ng happy birthday, yung traditional na happy birthday. So ready kayo? Yay! So ngayon po, kakanta na lang po natin si Miss Arlene ng happy birthday ng sabay-sabay. Okay. Ready? 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Okay, make a wish and blow your candle now. Yay! Clap your hands! Yes naman. And hindi lang din nagtatapos yung surprise namin. So, butin na lang po ito. At may, ako na po magawa po ng ano po. Butin niyo muna po at may konting surprise po sa inyo ng mga kapatid. Wow! It's a money cake for 3,000 pesos. Ayan, ang dami. Sige lang, hugot na ng hugot. Ang dami pa niyan. Yes, ang dami-dami. Kaya iba talaga yung ginawa ng JFS Petals and Services na mas magpasaya at magbigay po ng maraming sorpresa po sa inyong 18th birthday dibo. At sobrang dami nagmamahal kay Miss Arlene kasi ang dami-dami na pong mga bisita po ngayon. Yes naman, and once again, happy birthday Miss Arlene. So message niyo lang po. Yung message niyo lang. Maraming salamat po sa lahat po ng sa mga ate ko Ayan si RJ, oh. Ayan si RJ.
On behalf of the GFS Petals and Services, we are happy to be part of your special day. Thank you for being part and thank you din po sa lahat po ng mga kapatid niyo po, sa atis and kuyas na very sweet, at sa pamilya niyo po kasi alam na po namin na mahal ka po ng iyong kapatid. Hindi naman po sila nakapunta ngayon pero po yung pagmamahal nila dito as dinala niya po, kami lang po yung naging daan para po maibigay niya po yung sorpresa. Hopefully po napasaya ka at sorpresa ka na rin ngayon na birthday niya po. So once again po, thank you so much po sa lahat mo naman nag-attend and happy birthday po ulit sa inyo. Yung parents na lang po, dito si Sir. Si Sir parang may gustong magkala. Very emotional si Mami. Sige po, konting message na lang po. And group picture na lang po tayo ngayon. Dito na tayo, Mami and Daddy. Nanay, tatay, dito na lang po tayo. Picture na lang po tayo, Nanay. Daddy, message na lang po. Dito ka na, Daddy. Mami, dito ka na po. Dito ka na po. Salamat po ng maraming salamat ng mga dumadalo sa birthday ng ating anak. At ang message ko sa aking anak sana, lagi lang kami narito para sa inyo. Sa inyo ng mga kapatid, mahal na mahal ko. Ang sweet naman ni Daddy. So isang hug and kiss naman po sa inyong ano po, yung baby girl niyo po. Wow naman, very sweet naman mo ni Daddy. Ang si Mami naman po. Una sa lahat, salamat sa Diyos at nagkaroon ako mga anak na mababait at maalalahanin sa magulang at sa kapatid na ayaw mo namin malayo sa inyo. Pero kinakailangan, alam niyo yun. Kaya kahit malayo kayo, narito kami, naroon kayo. Hindi namin ito makakalimutan at hindi namin makakalimutan ang mga ginagawa niyo. Mahal na mahal namin kayong lahat. At sa aking anak na may birthday, happy birthday na. At sana pagpatuloy mo kami pagiging mabait, masunurin at higit sa lahat. Huwag mo nang mag-boyfriend at magtapos mo na naman. Salamat kayo. Salamat sa lahat! So isang hug naman po dyan, at least naman sa Team Mothers. Ang sweet ng message ni Mami, kanina po sinabi niya po na ako na daw po yung magiging boyfriend, pero sinabi niya po sa message niya po na ayaw, bawal daw po mag-boyfriend. Hindi ko po alam kung saan po ako pupulutin. Akala ko po, Mami, okay na po na ako. Awag mo na po. Bukas daw po pwede na. Ay ano po, group picture na lang po tayo dito ngayon, Mami and Daddy po. Mag-closing ka. Mag-closing ka. Siya pa po ang gusto mag-message po para po kay, sa ating birthday celebrant. Okay po, so ngayon po isa na namang dalaga ang nabigyan po natin ng kakaibang saya at sorpresa na kahit po medyo may kadistansyahan, wala po kaming inipili para makapaghatid po sa inyo ng kasiyahan. So sa lahat po nang gusto magpabook ng card lock surprise, kahit ang sulok naman kayo ng Bicolandia hanggang abot ng aming makakaya para makapagbigay sa inyo ng kakaibang ligaya. I-message lang yung JFS Petals and Services sa Facebook, Instagram, and YouTube channel. And that's it from mga ka-JFS. If you like this card lock surprise, don't forget to hit the like button, share it with your friends, leave a comment, and subscribe on YouTube channel. And follow us on our social media accounts. Sa muli, this is your Kuya Big, this Tony Lancero, ang Mama's Boy vlogger ng Camarines Sur, na nagsasabi na kasama ang JFS Petals and Services, we just don't create, we captivate. Thank you for watching. Ciao! Bye! Bye po! Bye everyone! Bye-bye po! Bye-bye! Bye!